Hi guys! It's Christine and it's Ourfamlybudget. So today, gusto kong i-share sa inyo dahil since malapit na kaming magbakasyon, gusto kong ibigay sa inyo or i-share sa inyo yung tips ko, ano yung mga ginagawa namin na pagpaplano para sa aming darating na bakasyon, and I'm so excited. So yun, kaya simulan na natin agad-agad. Ginawa. Actually, matagal namin plano itong bakasyon na to dahil maraming mga pangyayari na hindi natin hawak dahil ang Diyos lang yung nakakaalam. So instead, pinakauna talaga is yung plano namin is pumunta ng Davao, pero cancel na yun kasi syempre kung pupunta kami sa Davao, syempre mas magastos yun sa pamasahe, tsaka hindi naman pwedeng pumunta ka ng Davao na isang araw lang, so kailangan talagang susulitin mo yun kasi syempre malayo. Since nasa Cagayan de Oro kami, though Mindanao din yung Davao, pero hindi pa rin ganun kalapit yung Davao, medyo malayo din. Kasi pang kailangan namin sa mga sa sa hotel or sa mga pamasahe papunta sa mga tourist spot, ganun, tsaka lang namin pupuntahan mo. So medyo malaki yung gasto. So dahil nagplano kaming magbumukod for the next year, so kailangan mag-isip ng iba. So yun, so pinakauna-una namin ginawa guys is alamin muna natin yung magkano lang yung budget natin. So since yun nga, hindi na kaya sa budget namin na pumunta ng Davao kasi syempre malayo talaga at malaki yung gagastusin namin doon, pero hopefully sana makapunta kami soon. Pero yun nga, nag-isip na lang kami ng medyo malapit na lang dito sa amin kasi una kasi namin iniisip guys is kailangan namin makapagpahinga dahil sa buong taon once na kami nagbabakasyon talaga yung major na bakasyon at yung talaga nakakapagpahinga kami, at si Papa is talagang nag-leave siya sa trabaho dahil para doon. So tinatiming namin sa birthday ng anak namin. So yun nga, unang-una talaga guys, alamin yung budget. So yung budget namin guys is hindi naman ganoon kalaki. So pinapaano lang namin yung medyo maliit yung budget kasi may gastos pa sa bahay. Siyempre magpapakain ka pa dito sa mga bata, diba? Kailangan yun. At yun, kailangan natin i-consider din yun. Tapos naghanap kami ng resort na maganda. So yun nga guys, yun yung pinakauna, alamin natin kung magkano yung budget natin. So syempre meron kaming mga ibang plano for next year, at syempre November yung birthday ng anak ko, so medyo malapit din sa next year, sa 2018. So yun, so kaya nag-adjust kami sa aming budget na so instead sa Davao, doon na lang sa medyo malapit na yung worth it din yung place. So naisipan namin na sa isang resort na lang kami pupunta. So yun, magandang resort guys, sobrang ganda. So sana ay matuloy. Syempre hindi naman natin alam kung ano yung plano ni Dan, pero yun yung pinakauna. At yung pangalawa naman is pagplano sa destinasyon. So yun nga, pinagplanuhan na namin, nasa malapit lang namin kami magbabakasyon. So yun nga, pero mag-ano lang kami guys, parang magbabas lang yung sasakyan namin papunta doon. So napakagandang resort. So yun, tapos yung pangatlo namin na ginawa guys is syempre tinitingnan ko, syempre unang-una ko talaga, priority ko talaga na child friendly yung lugar. Yun yung pinaka tinitingnan ko talaga palagi. Doon na place na yun is meron siyang playground, malawak yung lugar, sobrang ganda. Tapos may pool kasi si Hagrid, mahilig kami maligo sa pool, mahilig kami sa mga ganun. So it's a perfect din yun. Tapos yun nga, may playground, basta marami, may mga feeling ko may animals din sila doon Pero yun yung tinitingnan ko talaga una kasi siyempre may anak ako, may dala-dala kaming bata, so kailangan yun talaga yung pinakauna kong kino-consider din. So pang-apat is yung mura yung price. So yung sa price naman guys,
kung titingnan ko, hindi rin siya ganun kamura talaga. Nag-range lang siya siguro sa isang room talaga ha. Sa isang room, parang nasa 2,000 plus ata yung room per night. Yeah, parang per night ata siya. So, yun. So, gusto namin makapagpahinga at sulit naman kasi sa isang room parang meron siya refrigerator, parang may TV ata siya. I don't think may TV, pero parang yung napasa ko ng refrigerator, parang ganun. Tapos parang wala siyang pwede ka magbitbit ng mga pagkain, parang ganun. Pero yung tatawag ako dun sa resort para ma-confirm, alam mo yun yung mga namin, plano. Pero yun yung ginagawa namin guys. So, unang-una, alamin ang budget, magkano, pangalawa, pagplano sa destinasyon, tapos pangatlo is child-friendly ba yung lugar, or pang-apat at mura yung price. So, yun yung mga tinitingnan namin guys. So, yun. So, ang may bibigay ko na tips sa inyo guys, no, is, syempre, yun lahat yung mga ginagawa namin. So, yung tip na ibibigay ko sa inyo is, wag na kayong gumastos ng pagkalaki-laki na pera para lang magbakasyon. Gusto lang kasi namin guys, lahat, syempre, for the whole year, nakita naman siguro ninyo yung pagtitipid namin. So, lahat na yun na pagtitipid namin guys, mas gusto namin gastusan yung pagbabakasyon, yung pagpaparelax kaysa dun sa mga bagay na mga nonsense lang. So, yun yung gusto kong ipaabot sa inyo na hindi naman kailangan bongga talaga yung pagbabakasyonan ninyo. Kung wala ka namang i-afford, syempre, kailangan mo din kung magkano lang yung kaya mong i-budget doon sa bakasyon na pupuntahan ninyo, di ba? At syempre, yun nga, kahit konti lang yung budget namin, pero mayroon ako nakita na place, naghanap ako ng lugar talaga na alam kong maganda, at alam kong mag-enjoy kami at nakakapag-relax. Yun yung importante, yung nakakapag-relax kami. So, yun. So, hindi mo kailangan pag-utangin mo pa. Syempre, yung pagbabakasyon, magre-relax ka. So, para hindi ka ma-stress. Huwag ka nang mangutang. Kung magkano yung budget, yun lang. Sinabi ko nga sa mga nakaraang vlog ko, sinabi ko na noon is yung konti-konti kasi wala kami pera noon guys. May pera kami pero daming utang noon. Yung budget namin guys is only 1,000 pesos lang. Imagine na 1,000 pesos lang yung budget namin. So, ganun siya kahirap. So, yung time na yun, parang hindi naman siya bakasyon. Parang naggumala lang kami sa isang place or gumala lang kami doon sa isang zoo. So, kung hindi nyo nakita yun, siguro ilalagay ko yung link sa description box. Pero yun nga, yun lang yung kasi yun lang yung budget namin. At that time, parang nagsisimula pa lang kaming mag-adjust sa aming pagbabudget, ganun. So, yun yung ginawa namin. So, this vacation, parang medyo, nakaluwag-luwag naman lights, konti lang naman. So, parang naka lang kami ng konting budget para pumunta doon. Kasi, yun yung gusto namin makapag-relax talaga. So, ayun. Yun lang guys. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. At sana ay may napulutin kayo doon ng kahit konti lang. At para mas masaya yung bakasyon na inyong pupuntahan. Kung saan man kayo gustong pumunta. So, yun. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe. And do follow me sa aking Facebook tsaka sa aking Instagram, Ourfamlybudget. And see you in my next video guys. Bye-bye!